Umiyak ka. Man daw tumama siya. Yan ang kaligayahan niya. Ibigyan mo sa kaligayahan niya. Hindi na alam. Yan na. Hindi, Ginoo. Ibigyan mo siya sa Kasi gusto kaligayahan. niya ano sa mata ko eh. Huwag mo sa mata ko. Ha? Pupurutin ko pa. Tama na. Tama na. Iyak ako. Okay sa mata talaga, oh.